Dito sa video na to guys, wala namang akong ginagawang masama dito kay Gushan. Nagki-clear lang naman ako ng lane ko. Tapos ano-ano lang naman ako dito kasi cho ako. Tapos yan, hinaharas niya talaga ako. Pinapasok niya ako sa tore. Ano lang ako, dash lang ng dash. Hindi ko siya masyadong pinapalagan ng sobra kasi alam kong lugi pa ako kasi wala akong buhay. Tapos yun, hindi ko siya talaga pinapalagan. Tapos ngayon, kasalanan ko bang may mapa yung mga kasama ko? Tingnan nyo to guys mamaya ha. Yan, 'di ba nabawasan ko. Kasalanan ko bang may mapa yung kasagpi ko? Kaya siya namatay, na first blood siya na link namin. Tas yan, tinrush talk niya ako, ang bobo daw ng Chu. Ang bobo ko daw. Sabi ko naman, ang ginawa ko yan, tumigil pa ako sa kasi nag-type ako na sorry kung bobo. Yan, kasi hindi ko naman talaga siya inaano. Yan, nagki-clear lang naman ako dito. Nagle-lane lang naman ako. Tapos yan, nandiyan na naman siya. Tapos yan, nag-SS. Tapos sabi ko, shit, patay na ba ako? Kaso, putang ina mo, ay hindi mo ata kilalang kinakabangga mo, sir. Ay baka sineso ko tong tang ina ka. Ay putang ina, di ata ako kilala. Chugads to, tanga.